Ito na! <laughs> Duterte! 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 Ang dami niyan, mga bossing. Gusto yatang sakupi na ang buong Senado. Wala namang ibang ahabol. Si BP Sara, wala. Hindi na pwede. Nasa ano na eh. No? Nasa pagkabise presidente na eh. Oh, parang three stooges nga ito. <laughs> parang three stooges ng Senado. Baste Duterte, Polong Duterte, Rodrigo Duterte, lahat para sa Senado, mga kababayan. Si Kitty hahabol. Ako tahimik yung bata. No? Ayong kaka-champion lang ng Boyfriend niya yata yun eh. Si, ano, si Neil Bayon Or Neil? Or kung ano yung apelido? Anyway, mga kababayan, tatlong Duterte tatakbo sa pagkasenador, mga bossing. Ano ho? So ngayon, eto na. All out na, mga kababayan. Kumbaga, sa larong text, alam nyo po ba yung larong text? Yung batang mga 90s, mga batang 90s. oh. Sama na lahat, pati pato at pamanggulo o panggulo. Last chance na ito eh. <laughs> ano? Wala na. Humihina na ho, mga kababayan. Kaya ibuhos na natin. Last try na natin ito. Tatlong Duterte sa Senado. Biruin mo kung manalo lahat yan, no? Oh, mga bossing, kung manalo lahat yan, eh, 1-8 na agad ng Senado yung okupa nila. Ba't pumanik si Pulong from congressman magsenador? Eh siguro kasi dahil doon sa kongreso, talagang majority doon ay naka-suporta ano eh, po sa gobyerno, mga kababayan eh. Ano? Talagang hindi sila makagalaw doon eh. Oo. Kaya siguro pumanek ng pagkasenador, mga bossing mo parang ano parang ano to keng koya na lang sa politika ng Pilipinas ako nakikita ko ho mga bossing nga ni isa dito walang makakapasok ko lalo na kapag madaming ano kandidato na talagang may laba eh isa eh kung sakali ho mga kababayan eh Magbago ang isip ni dating Senador Trillanes, mga bossing. Lampaso ho itong tatlo na to. Unang-una dyan, si Sebastian Duterte. Wala ho yan. Bumalabso yan. Si Pulong naman, malabo din ho talaga eh. Ano? At si PRRD, kung makikita mo kung paano na magsalita sa mga mautog nila, laban-bawi, laban-bawi. Oh, gusto nyo ba ng gano'n sa Senado, mga kababayan? Sabi ni Marcel Mitra, baka yang si Baste ay tulad lang ni Robin, eh baka malala pa ho. Di ho ba? Baka malala pa ho, mga kababayan. Ang nakikita ko ho dito, kumbaga, ano na nila, kumbaga, ramdam na nila na talagang wala na eh dead end na. O sige, huling hirit sa tag-init. All in na tayo. Labas na lahat ng kartada. Kaya ho yan, ganyan na ho, mga kababayan. Sabi ni Aurora Mercado, napakatan GA talaga ng boboto sa kanila. Puro mga ampaw ang mga utak nila. Yung iba, sinasabi, matanda na daw si dating Pangulong Duterte. Tapos, um, eto, pinapatakbo pa nila. Ma Siguro masaya ho ang mga DDS, mga vloggers ngayon. Bigla lang pumasok hmm. sa isipan ko. Ano? Tapos, ang sasabihin niya mga yan, eto na, lagot na kayo! Oh, tatlong Duterte sa Senado! Wait lang. Ano ang plano niyan? Sakupin <laughs> lahat no ng posisyon. Ngayon, yung ibinabatuhon nila mga kababayan na ganid sa kapangyarihan o gusto ng term extension at gusto ng kapangyarihan ni Marcos. Mukhang sa kanila ho. Tumatama, no? Mga kababayan. Sabi ni Mami Terry, nagpapapansin lang ang mga Duterte kaya sinabi yan ni Sara pero sa totoo lang hindi ka kandidato ang mga yan tanim intriga lang para pag-usapan eh siguro akala nila meron pang ano meron pa silang lakas wala na lalo at isa pa ito no oh, napatunayan na walang sala si dating senadora Leila De Lima mga bossing tingin nyo hindi re-rest sa kanila yan? O hindi babalik sa kanila yan? Mararamdaman at makikita ng tao. Ay, saglit lang. Tignan mo ang korte, oh. Pinawalang sala si Leila de Lima. Ibig sabihin, lahat ng mga yun, eh, tinanim lang ni Duterte. Puro bintang lang. Tor TV Worldwide, testing the water? Question mark. Same story before. Correct. Ganyan sila, eh. Ano po? Mahilig sila do sa mga testing the water. Ano kaya ang reaksyon ng taong bayan kapag sinabi natin tatlong Duterte ang tatakbo sa Senado? Alam nila, malaking impact yan. Malaking ano yan, pasabog yan eh. Pero nakadepende ho yung gagawin nila o yung magiging kilos nila, mga bossing, doon ho sa ano? Doon ho sa magiging reaksyon ng tao. eh majority, malamang ho mga kababayan, ha? papatawa ba kayo? O. Oh. Pagiging ganit ba yan? Nakapangyarihan? Kunin nyo na lahat. Di ba mga kababayan? Sabi ni Jepson. Hmm. Ano daw? Pulangaw. Vlogger. Ganyan yarn. Magbalita. Kasi nga, bayan na bayan. Ay, kayo lang pala yung hindi natatawa dito. Ano? Kayo lang pala yung hindi nakokomedihan dito. King Koya. Kinekengkoy na lang kayo? Oh. Pero siyempre, alam namin, kayong mga DDS, masaya kayo. Pero wag ka, mga bossing, pagka ni isa dito, walang pumasok. Ang sasabihin niya mga yan, mga kababayan, dinaya ho. Eh, hawak ni Marcos ang kapangyarihan, hawak ni Marcos ang makinarya eh. Kaya talagang walang makakapasok dyan sa mga Duterte. Pero sa umpisa pa lang ho, sasabihin niya mga yan, Nako! Yari kayo, tatlong Duterte na ang tumakbo. Pag natalo ho, mga kababayan, dinaya. <laughs> dinaya eh. Si Marcos kasi ang nakaupo eh. Kaya ganyan eh. Pero sa umpisa ho, mga bossing, talagang sasabihin pa nila, eto na ang hinihintay namin, tatlong Duterte. Kinakabahan na kayo, ano? Ganyan pa yan, mga palakas ng loob. Pag natalo, ay denaya eh. Ano? <laughs> dinaya, Sabi ni Jefferson pa. Bakit hindi binabalita kung saan napunta yung 800 billion ang program fund ni PBBM at 500 billion ang program fund para sa ayuda ni Tambalos Los. Hindi nga namin binabalita dito yung 51 billion eh. <laughs> hindi nga namin binabalita dito yung confidential fund eh. Oh. 'Di ba? Kapag ka walang tunay na basehan at sapat na basehan, hindi dapat ibinabalita 'yun. 'Di ba? Doon lang tayo sa truth. Doon lang tayo sa totoo. Ha? Eh paano yung ano? Paano yung pagkabinalita namin yung 51 billion, pagbinalita namin yung confidential fund, E eh di kang kayong lahat dyan. Sasabihin nyo, fake news, fake news, fake news. O. Oh. Diba? O. Oh. Lagpasan na ho natin itong three studies, mga kababayan. Duterte, Duterte, Duterte. Paulo, Baste, Rodrigo. Tres derechos. <laughs> Pag nanalo yung tatlo, kapag lang ho,